Beso. Guys, may sunog pa dito sa ano. Ayun, no? Yan guys, mayroong sunog guys. Ayun o, si Susi ka. Nandiyan na ba? Pasok mo na. Si Baby! Susi! Si Baby? Patal naman na. Si Baby na, si Baby Susi Saan punta yun? Baby! Alak ng titi sa si Baby. Ay, tawag dito. Alak ng pitong. Ay na! Tayo mo susi ko. Saan si Baby? Parang susi ko ba? Saan ito hip hop? Tapos si Baby. Uyo! Hindi ako marunong yan. Putang ina! Huwag mo sila, magbuhat na kalib ako. Ay! Nilive mo pa. Ang lakas naman ng tama mo kayo. Sunog na yan eh. Yung nga, nang-galib niya ako eh. Ayan. Guys, guys. Daw? Ano yun? Gago! Ano yun? Ano yun? Gamit natin, oy! Igamit natin yung natin lang ito, oy! Ako na yan! Bihira lang mag-open sa self-care. Yung legal lang, mag-open sa ang dami nang nakaline up. Kaya ano lang, ang presyo nun sa iba, legit. Legal PA hanggang CPC, 60 to 70. Yan guys, ay ano pong sunog.
Nakagaw ka na simula eh. Ano mo putok yan? Ano yan? Tangki yan. Tangki yan yan. Ano mo putok yan? Apa doon? Apa ka naman siya, no? Gaya, ayun, natatakalan yan. Nakakapagpapagalan yun, no? Iikot yan eh. Kapagalan yan. Grabe oh. Kapagalan yan eh. Hanggang sa tabi ano eh. Sige! Oh, ang guys, nakakasunod po rin sa ano, bandang pag lumapit yan dito puta, ubus yan, ubus to. Abot yan dyan dito. Inabot na bahay niya. Marami na bayan sa likod niya? Oo, sa likod niyan. Kaya pag inabot yan dito, ubus yan. Hanggang dito. Puro kahalin na to yun. Puro kahalin yan. Hanggang sa may dulo yan. Yan. Saan nag-away? Nag-away ba? Tangki yan, tangki yan. Tangki yan. Oo. Tangki yan. Oh, saan yun? Kasawa ko na ako yun eh. Na, inaano yun, huwag din umabot dito kasi kung umabot dito, puta, kakalat yan dito. Wala ko.
tayong magagawa dyan. Diretso na yan. Hindi mo na makapasok ano. Hindi mo makapasok ano. Pero. Ano sila ka na? Silagat ka! Guys, sa 2, 3, 4, 5, 5 bombero guys. Dito lang po yun ang nangyari sa parte ng Batangas. Yan po sumasabog na yan, mga tangki po yan guys. Yan. Dapat naman doon sa aking tower. Guys, nakakaban naman tong sug na to guys. Kumakalat na po kasi yung apoy eh. Asak ka. Ang kina mo, asak ka. Yung gamit? Sabi ko na. Ang laki ng tulog dito sa ano. Ayan ito. Bibilangin ko guys sa inyo kung ilang bumbero nandito guys ha. Dalawa. 3, 4. Halos mga 10 na pong bumbero nandito guys sa lugar ng ano po yan nangyari sa ano guys. Tineheros. Sumabog naman po yun guys. Tangki po yun, sabog na yun. Dapat dito. Nakakabal man po itong pangyayari ito guys. One, two. Almost mga 15 ang bumbero na guys nandito. Kaya lang hindi makapasok po sa loob ang bumbero kasi ang lakas po ng apoy. Ayun na oh. Yan yung galing yan. Ayun na mga yung pag napo yung puto tayo nyo. Delikado yan. Ayan o, dapat doon. Nag-aabang sila doon eh. Baka ano nga yan o. Dapat doon sila nag-aabang sa kabila. Dapat doon sa kabila. Wala naman talaga tao ron. Abutin na. Aabot na kayo kila yun. Wala na naiwan doon na. Sigurado kayo ha. Ang nakakatakot ako ito abutin. Diretso niyan. Dami. Bakit hindi ko mabantayan yan eh? Paano nila kasi puro kahoy yan? Puro kahoy yan eh. Ano? Bayo, kala mo ano? Oo, ay talaga. Hindi mo lang makapasok ang bumbero. Kasi delikado sila dyan.
Alas parang 5 minuto lang ako. Magkasilip kami. Bahaw yan, ikaw nilalagas yan. Guys, alam niyo po ba kaya hindi makapasok ng video sa loob puro po kasi kahoy yan, nasusunog na yan. So, paikot po yan. Yung mga building na nakita niyo po, delikado to, madamay. Yan. Yo, dito! Lakas po. Lakas ang sunog guys. Madaling araw mga ano siya ito. Ano oras kaya ito? Stress ka? Ano oras sa'yo? Ano oras yan? Ano oras yan? Stress? Alas 12 lang ito ng ano, gabi guys. Simula ito siguro mga 10 a.m. hanggang ngayon ay 10 p.m. 12 na po ng ano, ng gabi. So almost 2 hours na pong kakaroon sunog dito guys. Ayan. Panoorin niyo po. Yun na, yun na, yun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na, oh. Palapit na palapit. Pagaling yun eh. Pagaling yun eh. Hindi na pigil. Hanggang dito yan. Ayan, okay. Malapit na to. Malapit na yan. Ayan o. Oo, ayan yan o. Ito lapit niya kaya yan. Alam mo ba? Nasa harap na yan o. Ayan o. Ayan o. Ayan yung apoy o. Oo, siyempre. Gumagapang eh. Lang guys, grabe to. Ayan na. Tangke yun. Inaabangan na hindi abutin ko kasi pag inabot ko, ito na susunod yan. Napapang yun. Ito po yung nangyayari sa Manila guys, yung sunog na yan. Ayan na. Wala. Ang hirap pa yun, ang hirap patayin mo. Ang hirap patayin eh, puro kahoy yun eh. Hindi na patayin ng mga, ayun o. Kaya masama dyan yung ano, yung mga damit, mga ano. Ay, puro kakahuyan yan eh. Yung ba na yan eh. Ano yan? Kung mo ano ito, naglalakad ako, ano mga ganun ito? Ano naman masal ito? Ang bumbero ito guys, hindi lang 20 piraso guys. Hindi lang 20 pieces na bumbero pumunta dito. Sa ibang lugar po na ito pinanggalingan. Ayan o, sa likod na siya o. Alam niyo po ba kung ilang bumbero na dito? Hindi lang 20 peraso, hindi lang 20 pesos sa bumbero pang wapatay sa apoy ng sunog na to guys. Ano ba hindi pinit sa kasama?
Guys, medyo nararattle po yung mga ibang tao. Dahil sa sobrang lakas ng sunog guys. Saka yan, hindi lang isang oras mamatay yan. Yung mga oras, baka medyo paniwanag yan. Hindi niya pag napunla yan. Wala, tupag yan, lahat ng dati ko dyan. Huwag lang maubos sa tubig. Tangin na, pag hindi na ubos sa tubig yan. Ubos kong bahay na to. Pwede na sila master. Basta yan. Eh, hindi naman kagaya ng susurugan ang basta-basta yan. Alam mo yung nangyari sa akin sa Cubao, yung Q-Mart. Takan nun, hindi lang ibang oras na namatay mo surog nun, sa ang laki lang ang daan. Sa isang gobyerno. Ay, nakakataw kasi, puro pa yun, puro yan. O yan, ano yun? Alam nyo guys kung ano yung pumutok na yun, ano yung tangki ng ano yun, ng Shane. Yung sa Malarya, putang yun, daming tangki talaga dun. Tangki, bigas, tindahan, tupok lang. Bahay. Siguro ang gasera yan. Nakatulog. Kaya kandila. Hindi pa pigil-pigil. Alam mo. So tumitila na yung apoy kasi sa dami ng bombero, hindi lang siguro 20 peraso ang namatay na bombero guys. Sa isang panig na lugar ang pinanggalingan ng mga bombero.
Yan, medyo kumakalma na po yung sunog kasi sa naano ng tubig. Pinapatay na po ng bumbero. Hindi na siguro lang ko lang 30 bumbero to guys nandito itong dumalo na mga bumbero guys. Almost 11 ng gabi guys. Almost 1 hour na po ang sunog. Kaya lang. Madami yan eh. Parang di po natin alam kung anong pinanggalingan ng sunog, ano pinagmulan. Kala ko ano yan. Hanggang sa may highway po yung pila ng bumbero guys. Kung makapansin niyo po. Ayan, medyo tumitigil na po ng konti yung apoy. Sa dami po ng bumbero. Ayan. Layo na to. Bumabang na yung kuryente. Bumabang na yung kuryente. Ayun o. Tabi kayo, tabi kayo. Ayun o. Hoy, hoy! Bumabang na. Ay, yung mga motor, puta, ilabas na yan. Ay, ilabas na yung mga motor na yan. Delikado yan. Akala nyo, asan yung gato nyo. Ganun guys, ilabas ko yung motor. Dapat tatapin talaga ang tatapang niya sa Wala na, patay na. Ay, patay na. Ayun na, oh. Siyempre, ano yan eh. Yung ano yung quality. Apoy din yan eh. Dumaan yan eh. Yan o. Oh. Pag bumaba yan, sulog na yan pa rin yan.
Ayan guys, gumapang po yung ano, yung tawag ito. Dati kanina pa pinito ano yun. Ano yun? Yung gumapang yun, yung kuryente. Hindi pa nila kinokontak yung ano? Pinatay nila, no? Yung current. 5 ang gapang yan eh. Kung tayo patay, ubus yan. Ubus yan, pag ano, kapang yan. Hindi na yung sa Bag sa akin. Kaya mo. Kailan yung mga tao dito namin? Ayan guys, unti-unti na pong tumitigil yung apoy sa dami po ng bumbero. Kung mapapansin nyo guys, mula rito hanggang doon sa taas. Yung papuntang highway ang pumuntang bumbero dito guys. Ayan. Doon lang yung kasama natin. Sabi, dulo pa lang, dulo to dulo ang ano. Dulo to dulo ang ano, bumbero guys. Hindi lang 20 perasos dumating na bumbero po. Ay, medyo tumitila na po yung apoy. Ayan, patay na po yung apoy. Sunod kayo yung pinapalagyan naman sila. Eh, wala na po. Medyo minto na po yung apoy guys. Sa dami ng bumbero. Ayun. Ano? Medyo kalma na po yung apoy guys. Kaba po guys. Alam niyo ba, nakakatuwa yung nangyari. Ano yun? Yung, ano yun pare? Yung ano yung, tangke yun. Kasi yun, yung pumutok na yun. Eh kung di pinatay ang ilaw, dami pa yan. Dami lahat yan. Sa gilid na to. Pinatay yung ano. Dapat yan, eh, lahat patay. Meron doon, ano yung kuryente na yun. Hindi na kinaya ang init ng ano, nung buhayo. Yan guys, medyo wala na po yung sulok. Pero grabe pa rin pang ano, usok guys. Hindi nyo makita sa ilim na din. Pero kung maliwanag yan, kitang-kita yung ano yan, yung usok. Eh, mga bumbero yung guys. Empleyado ng mga bumbero yung guys. Nakaka-coat. Mga nakaka-coat na yan guys. Sila yung mga pumapatay ng
Sunog. Yan, kalma na po yung ano, sunog. Sana ka. Ulo talaga. Nabot na kayo? Dito? Hindi, di ko kayo natin. Dito na patay na eh. Wala na, oh. Puro bahay kasi dito eh. Puro kain kasi doon. Puro kain. Bato, hindi na magpahala mo na abutin ng bato. Eh, kailangan yung lahat eh. Kaya pinaprotekta na huwag tumabot eh. Kasi aabutin ko eh. Yan, kalma na po yung sunog. Pero meron pa rin po mga titira. Yan, tingnan nyo guys. Watch this, ah. Ay! Nakakaba. Yan guys, dadaling ko kayo sa kung saan hanggang saan ang ang bumbero guys. Hanggang highway na po to guys. Ayan, medyo kalmado na yung apoy guys. Ayan. Watch this. Alam nyo kaya madilim kasi pinatay na yung pinaka main switch ng current. Ayan. Kasi pag hindi pinatay, mauubos tong bahay. Ayun pala, malapit yan. Hanggang highway na po to guys. Yun lang, yun. Guys, for today's video, nandito na tayo. Papasok. Pasok. Pasok ka? Pumasok. Ano guys, hindi lang po 30 peraso bumbero dito guys. Yan, patila na po yung sunog guys. Sa awan naman ng Diyos, ayan. Nagawa mo ng paraan na mahinto. Kailangan inom muna akong tubig guys. Kinakabahan ako eh. Nakakaba guys. Hindi biro itong nangyari dito guys. Buti, salamat sa Wala ng tubig guys. Wala ng tubig. Huwag na. Kaya hintay sa bumbero. Bakit nga ba ka bumayo sa mga? Kung hindi ako nagkakamali guys, time check 12:30.
Hindi lang po 30 peraso o 30 pesos sa bumbero ang dumalo dito sa sunog na to. Sa dami po ng bumbero guys. Ayan, sa awan ng Diyos, medyo umalma na. Makasunod kayo ko ng buhay dito sa harap. Ayan, yan po yung medyo na. Ayan, tapos na yung sono guys. Dumating yung ating GMA yata to. Ay, hindi pala po. TV5 po, dumating na. Ayan na. Kung kailan wala ng sono guys. Stand ng barangay nito. Saan yung barangay pala? Ito na, nandito na po yung ating media man. Patay ka signal. Dito tayo. Ulan. Sabi lang, 100. Bagay, nakapungat Sa loob din. Okay, Okay na. Negative na guys. Medyo napunla na po yung tubig sa loob. Ay, tubig yung sunog. Taldo man yung ano yung Labo na makapasok dyan. Hindi ka rin, punta ka dyan. Pag pumutok dyan, sasama ka pa dyan. Ay, puro bayan. Puro bayan. Puro bayan guys, nasa loob na yan. Buti nakapasok. Kaya malamag yan. Silipin natin diba? Pasok na mamaya, biglang may sumabog po dyan. Tinamahan ka pa dyan kung tayo na. Pumasok tayo. Tingnan natin kung anong nangyayari po kaganapan sa loob. Ayan guys, papasukin natin. Kaganapan. Ayan, tumila na guys. So guys. Ayan yung ito po yung kaganapan sa kalapitan ng bahay guys. Buti medyo kalmado na. Dito na po sa loob ng compound yung mga bumbero guys. Pinapatay yung ilaw. Ay yung ilaw yung guys, meron tayo medyo man guys. Gano ka? Showbiz tayo guys.